So, good morning mo sir. Ang gagawin po natin ngayon is maglalagay tayo ng SC project canister sa big elbow natin na 51mm. Yan po. Yan po. Tagal na po kasi itong na-stock sa bahay, kaya gagamitin ko para mapa-sound check naman sa inyo yung tunog ng SC project. Yan, so lalagay na natin yan dyan. So, yan na po mga sir. Nalagay na po natin yan. Dali lang po. Yan. So, sa mga gustong makarinig ng sound check nitong SC project, susunod na po natin to sa video. Watch this.
Thank you po sa panonood mga sir. Yun lang po ang video natin. All about installing AC project canister. Ride safe everyone.